Good morning guys! Second day and last day natin sa Sydney. It's Sunday and uwi na kami mamaya. Check out na kami maya-maya lang. So mag-makeup lang tayo ng slight. Pupunta kami sa cafe mamaya. 12 pa yun actually. Magko-coffee. And kung meron ding mga available, imi-meet natin sila. Hindi siya like meet and greet talaga guys. Ano lang. Magko-coffee lang kami doon. And kung merong gustong pupunta. Karamihan kasi nag-hi na sa akin kagabi nung nasa ASAP kami. So, thank you nga pala. Sobrang thank you sa mga nag-hi sa akin kagabi. Sa mga lumapit pa talaga sa kung saan kami nakaupo. Thank you guys. Nung paalis na kami, may mga tao din na nagpa-picture. So, sobrang salamat. And kay Jane Yugos, ano siya, asawa siya nung nagpa-picture sa akin kahapon. His name was it Ron, babe? Yeah, Ron. Yeah. Ron. So, thank you. Nagpa-picture sa akin si Ron kahapon. Sabi niya, uy, nanonood sa'yo yung wife ko. So, thank you. Yung mga ganun, napaka-sweet. So, makeup lang ako guys ng slight. Hindi ako magpa-foundation. Magko-concealer lang ako. Yung Tarte na concealer, maganda siya. Kaya lang, makalat siya guys. Sobra. Kumakalat siya sa gilid. Oh, kita nyo ba yan? Kumakalat siya sa gilid. Ang dumi na tuloy ng primer ko. Nadumihan nung concealer. Kita nyo ba? Bakit? Yung ko talaga, contacts ko, blurry na talaga siya. See? Ang dumi-dumi niya. Ganda sana niya, pero ang kalat-kalat. Palaki-laki kasi ng dough food. And, guys, yung gamit ko na mascara is yung Heroin Make. Hindi ko nadala yung pangtanggal ng Heroin Make. Kasi diba may sarili siyang pangtanggal, mascara remover. See, guys? Lumalabas siya, oh. See? Lumalabas siya. No, makalat na naman. Kahapon, wala akong tissue din kasi sa akin. Kasi sa plain ako nag-concealer. Wala akong mascara remover. So, hindi talaga natanggal, guys. Oh, yan na. Kahit na ginamit ko yung makeup remover ko, makeup cleansing water, wala. Kala ko nadala ko yun. Yung nadala ko yung lash serum pala. I'm just gonna, fill in my brows. And, yeah, dry my hair. And I'll be done, babe. What time are we checking out? Now? Okay. I'll be quick, babe. Sobrang saya kahapon. Sobrang saya. Yeah. Babe, were you happy yesterday? Yeah, it was a really good night. It was really good. As in, sobra. Rich, thank you so much. Yeah. Si Terry, yung nag-assist sa akin na makilala si Daniel. Thank you din po. Salamat. Tinandaan niya talaga yung sinabi ni Dana. Pwede ba ma-meet ni Ray si Daniel? Tapos nung palabas na, inassist ako ni Terry palabas. So sabi ko, minam niya ako. Sabi niya, ganyan talaga yan. Diba yan, heartthrob? Diba pumupunta sila sa crowd, tapos bumabalik sila. Siya, yung pinakahuli, kasi as in, ina-accommodate niya talaga, like, hindi lahat, diba? Hindi mo naman kasi ma-accommodate lahat. Pero yung mga nagpapaselfie sa kanya, siya talaga yung huling, tapos siya lang talaga yung tinitingnan ko kasi. Tapos sabi ko kay Dad, nandun pa siya sa baba. Tapos yung iba, nasa likod na, nasa backstage niya, tapos siya, nandun pa din sa baba, nakikipag-selfie. My gosh. Hindi talaga ako nagkamali sa kanya. May ganon. Ano yung ganon? Pero in fairness, sa mga Lisken dyan, ang gwapo ni Enrique, at saka ang ganda-ganda ni Liza. It's cold out there, babe. Is it? Oh no. Where's my leather jacket? I don't know. I need to wear that. Where is it? There. It was here. Is your computer on charge? Yes. Can you make ligpit of my computer? Yes, you can. I should keep like a tissue in this makeup bag here just to... Is it raining or is it just windy? Oh, it's gonna rain today as well, yeah. It's gonna be a bad day. Oh gosh. May pa-off-shoulder pa ako, babe. Walang kwenta pala tong off-shoulder ko. Tapusin ko muna tong mukha ko, guys. Mascara lang ako, ha? Hindi sana ako magmamaskara, kaya lang, kailangan ko lang yan ayusin. Kasi nga, hindi ko natanggal, so nagdagdagan ko na lang siya. Check out na tayo, guys. Yung lipstick ko is yung Romand Lip Tint Juicy Lasting Lip Tint. Ganda nun, guys. Ililip ko yung link below kung gusto nyo yung bilhin. Ready na yung ating luggage. Si Mr. Ready na. Yan. Nagpalit pala ako kasi, hindi pwede mag-off-shoulder, besh. Ang lamig-lamig sa labas. Chocolate, babe. Thanks. Charlie, Yeah. Guys, Michael Kors.
Ito yung gusto ni Kanika na bag. Yan. Hahaha. It's here, Kanika. Michael Kors. Okay, let's go in, babe. Close pa pala yung Michael Kors, guys. Wala pa. Is this open? Ay, close pa naman. Hello, babe. Meron talaga silang sale. Oh, 50%. Ang furla. That's a nice bag as well. I think. Nag-order kami ng ham and cheese croissant dito, guys. Metropole. I'm filming you, my love. How much is the 5? Pero one night lang naman kasi. Ay, hindi ko nga nag-shoot kasi ang banda tapos ang ganda ng panga. Sabi ko nga, one night pala yan. Oo nga! Oo, yan lagi sinasabi sa akin. Guys, hello! Kasama niyo yung asawa niya. Hi! Saan kayo sa Pilipinas? Ano kami, Mandaluyong. Pero ako sa Batangas ako. Ah, din! Ako rin po! Really? Friendship na sila? Hello! Okay lang i-vlog si baby mo? Oo, okay lang. Hindi siya bo. Okay lang i-vlog si baby mo? Oo. Hello! Hello! He's so pretty! Anak siya ni ano. Hi! Yung ate niya nandun umiyak. And si vlogger. Hello, vlogger! Hello! My channel is Marill Vlog. Been doing it for 3 years na. 3 years na. Parang mga pa ng ibang slang, mga pang baby lang. Dito na sila, guys! Hello! Hi, Lila! Hello! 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 May baby ako. Ano? Nag-hi siya! Hi! Say hi! Is that you? So cute. That's you! Look! That's Ate. Ate's crying. Hi! You're a curious one, huh? Oh, sige, Ali! Picture tayo, Baba! That's you! Look! Is that you? That's you! You're so pretty! Oh! Ang cute! Yung ate niya wala sa mood. Okay. Tignan mo silang dalawa, guys. Ang cute! Lalala. Where's the flower, Layla? Ang cute! Hugger, hugger! Hug?
Iuwi na kita? Uwi ka na sa bahay? Where are you going? Are you going to the pool? Yeah? Aww. As in, ang cute. Nag-vlog siya, guys. Ate. Bye. May vlog siya, guys. It's Mariel vlog. Bye. Is that me? That's you? Oh, that's me. That's me. I look very angry. Yeah. I'm not smiling. Bili sila ng Havaianas, guys, kasi yung chanelas niya, sira na, natatanggal yung And ito pala bigay ni Mariel. Salamat. Bigay niya kay Dan. Tapos binigyan kami ng chocolate ni ni Winnie. Winnie, salamat. Kisses. Tapos binigyan niya ako ng guys, what do you call that? Lipstick na nandun sa loob. Pakita ko sa inyo mamaya. Si Dan. That's nice, babe. Yeah, that looks good. Guys, nandito na naman kami kay Uncle Tetsu. Japanese cheesecake. Pila na naman. Yung binibili namin ito. Lagi. The warm one, original. Yummers. Marami pa sila, oh. Ano bang masarap dito, guys? Yung iba. That one looks... Angel hot daw, babe. Dito na kami sa airport, guys. Bumili lang ako ng nachos dito sa Mad Mex. Kasi nagutom ako. Kain. And yung Mexican cola, masarap to. Kain. Kakaland lang namin, guys. Punta kami sa long-term car park. Kasi pinark namin yung car namin dun. How's your Sydney trip, my love? It's really good. Yeah? Fantastic. You like it? Yeah, I love it. Fantastic. It was fantastic. It was fantastic. Once in a lifetime. Char. Char, may mga paganyan ka. Oy. Where do we walk again? That way. Guys, bahay na kami, guys. Nakalimutan ko pala ipakita sa inyo kanina. Bumili ako ng bag sa Perla. Parang perla. Kasi nag-sale sila, guys. Napakita ko naman, diba? 50% off. So, meron ako nagustuhan sa sale. Kaya binili ko, guys. Bumigay na ako. Sige, Dan, kasi sabi niya, deserve mo. Sige na, bili mo na. Ganun siya. So, sabi ko, sige na nga. Eh, nagustuhan ko din talaga siya. So, sabi ko, sige. Ano ko na lang to? Parang birthday gift sa sarili. Or, ano ba? Siguro, gift sa akin. Kasi sobrang pagod na pagod ako for the past 2 weeks because of like what we did sa Sydney, diba? Last week nag-fly in, fly out pa kami dun. So yeah, I got a bag. I think this is called the hindi ko na alam kung anong tawag sa kanya, pero it looks like that. Shoulder bag, pero pwede siyang crossbody sa akin. Yung sobrang nagustuhan ko sa kanya is kasya siya sa akin, guys. Tapos na-adjust pa yung strap. Kasi diba yun yung struggle ko, yung strap hindi kasya. But it looks like this. Malaki siya, pero perfect lang siya sa akin. Like, mas malaki siya sa mga crossbody bag na meron ako. So, perfect siya pang US, pang travel bag ko. Everyday bag ko doon. Tapos, pag open mo, i-press mo lang. Yan. And then, meron pa siyang ganito. Soft yung leather niya. Parang, it looks very sturdy tingnan. Pero yung leather niya, actually, may pagka-soft siya. The back looks like that. Dito nilagay ni ate yung receipt. So, sasabihin ko yung presyo, ha. Nakasale naman eh. This was originally $649 Australian dollars, ha. Tapos nakasale siya 50%, $324 na ko siya nabili. So, yung strap niya nandito. Wait, i-ano muna natin siya. Tanggalin natin ang kanyang mga papeles. It's actually really spacious and magkakasya yung ano ko, yung camera ko, basta walang tripod. That's him! Where are you putting him? In the film yard. Not in the room? Not in the bedroom, babe? Sorry. Just kidding.
Pwede mo ma-adjust yung strap. So, meron siyang 2, 4, 7 holes ata. So, ganyan. Ito, okay siya sa akin crossbody, guys. Yan. Diba? Tapos, pwede ko din siya i-shoulder bag lang. Na ganon. Perfect na perfect yung size niya sa akin. Yung mga na-try ko sa Louis Vuitton kasi sobrang hahaba nila, guys. Like, dito talaga siya nagtatouch. And hindi talaga siya flattering tingnan. Kahit na i-crossbody ko siya yung iba, as in sobrang baba. So, ito, tama lang yung length niya sa akin. Tapos, ganyan lang. O, diba? Tapos, malaki din siya. So, marami kang malalagay dito. So, ganyan yung itsura niya. Parang ito, it feels like, I'm not sure actually. Hindi ko alam yung mga ganyan. Pero, meron siyang pocket sa loob yan. Yung pangalan niya is Metropolis S shoulder bag. Kasi meron ding Metropolis na naka-sale din, guys. Yun yung actually pinakauna kong tiningnan. Ano siya, siguro mga half nito yung size niya. So, maliit talaga siya. Parang yung strap niya ata, if I remember it right, walang leather dito. Puro lang chain. So, sabi ko baka hindi ganun ka-komportable. Ito, at least meron siyang leather. So, mapoprotect niya yung shoulder mo. So, like that. And I really like the color. It will go with kahit na anong kulay ng outfit mo. So, yun. Do you like my bag, babe? Yeah. Yeah. Nagustuhan din siya na Dan. I just wanna say thank you sa mga na-meet namin today. Thank you sa inyo. Si Ate Winnie, binigyan niya ako ng where's my bag? Binigyan niya ako ng lipstick. I think it was the Maybelline 24-hour lipstick. Thank you. Hindi ko pa nakita yung shade. Parang nasa bag ko ata siya. And, bigay to sa amin ni Mariel. Actually, hindi to para sa amin. Para kay Dan lang to. Alam na. Alam na. Thank you. As in, thank you. Meron pa siyang card. To Rhaze and Dan. It's for both of us, babe. So, ano siya, guys? It's Mariel Vlog. Ililive ko yung link niya below. Thank you so much, Mariel. Turkish Delight, guys. Mabigat siya actually, and we were a bit worried. Kasi, wow, you open it already? My gosh, babe. Ito yung bigay ni Ate Winnie. Hello, salamat. Ito, at saka yung lipstick. Tingnan mo to siya, inopen na. Oh my gosh. Ang dami. Ito actually, I don't mind eating this. I'll give Kanika some of this as well, babe. Sobrang na-worry kami kanina kasi yung luggage namin, as in saktong-sakto lang talaga, guys. Like, as in saktong-sakto lang talaga, 7 kilos yung sa kanya, 7 kilos yung sa akin. Inadagdag to na mabigat. At saka to, medyo mabigat din. So, sabi nila, ilagay na lang natin sa bag para hindi nila makita ba na sobrang dami naming dala. Kasi baka kapag nakita na sobrang dami naming dala, iwiwi. So, sabi niya, mag-act ka na lang na hindi mabigat yung bag mo. Pero mabigat siya. So, nilagay namin siya sa bag lahat. Anyway, thank you. I had fun. Well, guys, that's it for this vlog. Sobrang thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. This smells good. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! Good night! Parang umiiba yung boses ko Hindi ako pwede magkasakit, my love.